You just have to put it. Nanay na ako. Hindi ko na kaya. Tiro ko sa na ba? Lalo ka matata. Oh! Ano ba? Maayos na nga! Nicole! Hey guys, what's up? It's me, Princess. Hi, Nicole! And for today's video, this is the perfect timing para mapanood nyo to kasi ito ang aming annual Bloopers 2021! So guys, if hindi nyo alam, every year nag-upload kami ng bloopers or outtakes or funny moments namin sa This buong year. taon. Yes. Today's video, sana mag-enjoy kayo. Super fun lang neto. Actually, hindi ko pa ito napapanood. But sana mapatawa namin kayo this video. And without further ado, let's get started! See you next year! Hello, also our merch! This is our... Hindi mo ba naririnig? Ang daming jeep talagang dumadaan ngayon. Kuha na kasi kami ng exchange gift, di ba? Yeah, pati yung tight. Nagalit na. Nagalit na. Hindi, ito. Ano siya? Pants. Hindi. T-shirt siguro ito. Nicole, t-shirt. Siyempre pants. Good morning everyone. I'm Nicole Torres. I'm under the agency of this house. So as you can see po, marami po tayong mga slot dito. Dito naman guys, ito ang tinatawag na drive-thru area. So, one piece chicken. Oh, yes, push tayo sa next window. Thank you. Hindi nga siya ganyan. Hindi nga siya feed. Uy, nabutas ko yung damit ko! Iba na nga, tinusok mo eh! Kaya na gano'n. Mga sabi mga, wah. Gano'n mga, wah. Wah! It's me and my apos. Me and my apos. Oo No, may tawag sa ganito, diba? Anong tawag dyan? Ping-pong balls? Ay, di ba na? Hindi, may tawag dyan. Kikiam ya. Kikiam na may halong Spanish bread. Hindi ko na nagsasabi ko na magkuto na ako. And my favorite, dugo. Yeah, Yan talaga yung may gusto botox. ko. Botox yun sa mukha. May tawag pa sa ganito eh. Hindi na siya dugo eh. Blood? Ano? Betamax. Betamax. Botox. Ay, botox. Answer. I huga to the bottom of my Hindi ba yun? Magkaiba ba ang pwede sa likod? Pagod yung mga ng jeep? Oo, minsan nababasip na pagbibiwag dyan. Kung love ka na isang tao, syempre, i-ano yung na parang, dapat may disqualified pag kunwari, hindi na, pero di pa talaga. Si Lalin? Like, humalin. Nakakahilahalahin. Wala bang tawag ito? Ano yung icebreaker man Walang icebreaker, malamig na yun. Huwag na mag-icebreaker. Nakailasa na doon. May ano, wag. Ay! Sorry, order in the court! Order in the court! Pero sabihin ko lang yung answer ko na dapat. Oh, sige. Shorts. Okay, so your answer is wrong. Ano? The correct answer is shorts. What? But you lock in that's wrong. No! Okay, what's your name? My name is Princess Alexandra Torres. Age? 18 years old of age. Turn to your right. Siyempre, Look here and smile. nah, dude. Ay, dito mo to. Paano yung mga pose pa rin? Ay! 1, 2, 3! Ay! Ito pa! 1, 2, 3! Ay! Anak, dahil marunong ka, 100 ka sa card, di ba? Apo! Ito. Ay, thank you! Pasok ka dito, anak. 1, 2, 3, 4, 5. Okay na. And then, mainit. Ay, grabe ang init. Hinaan mo yung volume. Volume! Yan, and then mainit na siya. Kalira ka naman. Nagpagka shopping nga ito eh. And after you mix your product, you just have to put it in your underarms. After you mix your product, you put it in your underarms and then boom, voila! Yan, yan. Alam niyo, ang hirap! Guys, pasok na kayo kay Mahiya. Uy, pasok na. Sige, punuan to. 350, alabang. Wala na. Sige, lalarga na kami. Okay, pass your paper. Ma'am, sorry. Ang number na kayo. Questions? Any questions, guys? Ay, wala pala. Ano? Okay na ako, tapos na ako. Okay na. Uy, teacher niyo ako. Respetuhin niyo naman ako. Kaya ako, sila na lang. Hindi pa tapos? Okay, kuya. Tingnan niyo, yung mga classmates yung umuwi na. Kayo, hindi pa din. Ano ba? Nakagalan yung kamay. Ewan, weird na agad yung pera. Come back with me. Pantay ba kami dalawa? Oh, ay, yan, pantay. Hindi mo na kailangan umano. Ay, hindi.
Oh, no! Sorry. Pare, grabe, sobrang inay lamang ang shoddy doon, pare. Ano na? Shoddy. Hindi niya alam. Then. Oh. Hi, ma'am. Nakakatawa ako. Then. Hi, ma'am. Ano ba? Ate, ito sa ate mo. Ano? Ay, Korea. Tira mo ka sa labas. Lalo ka matatawa. Investigador lang. Description box below. So check it out. And we'll see you guys next time. Bye! Feeling fun! Fun? Fun. Fine yun. Dahil payday sale, nag-check out kami ng total of 15. Ano yun ba? Dahil payday sale ngayon, nag-check out kami ng total of 15. Ano ba? Since lucky number natin ang 15, dahil, ano ba? Nicole! I-edit mo ba to, oh? Since lucky number natin ang... Ano ba, Nicole? Nag-start ka na? Hello? Oo, mamaya-maya. Sige. Magpapa 1v1 ka pa, di ba? Delay ka rin eh. No? Ganun ba? Delay ako? Oo, delay tayo. Hindi tayo parehas. Totoo. Yeah, aside from that ingredient, meron din siya ng motor. Libreng motor pag bumili kayo. Dahil motor dito pag ganito oras. Anyway, meron siya ng ano. Tawa na. Mati ka. Ay, minsan. Sa family kasi namin, kung hindi naman tayo papayagan mag-move in or out. And then pepperoni. I'm sure Spell namin. pepperoni nga. Bakit pa tayo namamblema ng mga spelling sa mundo? Pwede mga kainin na lang. Pag umorder ka ba ng pizza, isa pong pepperoni, P-E-P-P-R-E-O-D. Gano'n ka ba? Siyempre hindi, di ba? Test lang kita. Di ako tester. So this is the outfit from Nicole. Hindi mo ka na magsalita. Ate, hindi mo na ako ganyan mag-post eh. So, ito yung aking mga nabili. From Deli Mundo. Corned beef. Tapos meron siyang refill. Ballpen? Hindi, scissors. Hindi nga, marker Ballpen, kasi sign iba. pen. Deli nga siya. Maganda yung brand na Deli. Ayan Okay, siya. let's watch the shade. I got the color green pattern. Ano ko, meron siyang libre. Itong lagayan na to. Ballpen. Okay, next. This one, tayo na to. Hindi ko alam kung ano. Ate, na-flip ko ate. Hey guys, so, ano yan? Family picture? Tama ba ito? Uy, binago Hindi, I didn't change it. I'm not a my changer to change it. Gig mo nila. Pag ginala ko, rock pa. Sige, Tabi mo to, hindi yung grad pic ko. Baka hindi ko matuloy yung grad pic. Nagpandango sa ilo. Guys, ano lakas Nakita ka ganun yung kamay mo, di ba? Hindi ko muna i-try. Hindi mo narinig yun sa camera. Ako nakagaw. Ano ba yan? Ano gusto niyo? Hippo or seaweed? Gusto ko ba mag-grant ng sorbet? Sorbete? Bete. Next time. Bye! Ba't po nga naman? 60 minutes. Siya talaga naka-help sa amin para mag-save ng time. Mali. So it's actually... Ay, kung nakakasabi na. Ano ba? Akala ko pag gusto mo sabihin. Bakit nawala na yung English ko? Fine. Feeling fine. Fine ba yun? Fine? Fine? Fine, di ba? So ako nga ang gawa ba nito? Ay, kaya mag may bago akong bag. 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 Ano pong order niyo? Isa pong mocha frap lang. Hindi ko ako ng size. Ang gawa ka ng gawa, di ba ako ng size? Try mo nga, maglaro ka mag-isa. Atest ka pa. Life. You're my life. Thumbnail ko na rin. 1, 2, 3. Yung ganda ng blue sa camera. Adobo. Tinola. Isda. Pangkasal. Isdang prito. Bakit? Isda pa Sinigang na baboy. Fish fillet. Uy, hindi Oh. na Pilipino. Pilipino yun. Pilipino yung kumakain. Sinigang na hipon.
Sinigang na beef. Ito na, ito na. Ano ba? Ay? So check it out and we'll see you guys next year. But and oh! Ah! Camera tumalon. It's very durable, guys. Hi, Sir Daryl. Hello po. Ang pangalan mo? Ma'am, Cecilia. Forward ko lang po. Okay. Okay po. Hi, Sir Daryl. This is Nettie from Outtakes. Hello po. By the way, we just want to ask some questions lang po kasi we just saw some unusual activity po in your account. So, okay, so first thing po kasi we just noticed na paulit-ulit niyo pong pinab... Sige, ma'am. Forward ko na po kayo kay Ma'am Sherry. Hi, Mishan! Hello, this is Sherry po from Meralco. So, I just have some questions po for you. How was it po, yung Meralco? What do you want, kid? I don't want to get hungry, ha? Kain ka spaghetti or something. Yung nanay na ako, pero na maging nanay. O, ito na. Kumain ka na maayos, ha? Hindi yung cellphone ka ng cellphone. Ano Yaya, paki-ano. Ito, di ba ako prepared? Guys, gagawa ko ng TikTok yung ganito. Hindi pa namin memorize, yung papractice na namin. Kailangan ko lang ng script ni Cor. Ano ba? Yaw ko, konti na nga lang. See if her daddy's got money. Oh my God, Hey, you're in story. You could be a mom. Sino nagsabi OMG? Ay, ate, papiliin kita tapos siya yung ano mo. For the one for me. Ate, game, pili ka na. Dun, dun, dun. Okay, thanks for buying lang yun ako. Smooth like butter. Ate, parang akong fan girl. Oh my gosh, BTS! Namjoon! BTS! Sabi na? Ay, Namjoon. Kim Namjoon! Park Seo-jin! Lee Min-ho! Oh my gosh, no. Lord, wag muna! Go, guys! Kaya niyo yan! Oh! Pakita mo sa guard. Mag-shot. Mutot ka? Oo. Kadiri! Ito ba ang Titan? Ano ba? PDF element is an all-in-one... ano ba? PDF element... PDF... Ay, gusto ko na question. Huwag ka tumingiti. Huwag ka tumingiti. Kung na ano magbasa. Ako na. Edit, convert, annotate, sign PDF documents on Windows. Ano ba? Maayos na nga! Maayos na to. PDF element is an all-in... Ano ba, Nico? Doon ka tumaligod doon. Hindi, kasi bored kami dito kasi tagal mag-bisa nanay namin. Ayan po siya. So, itutur ko lang kayo sa closet ni Mami. Ay, dapat ganyan talaga mga suot mo. Hindi yung... Ilang inch ang papaputol? Ang haba. Gawin mo ng shorts kaya yan. Ang sungit ko tingnan. Mga ano pong grade ko po sa science? Punta tayo sa faculty room. Sobrang tagal ko na gusto mag-try ng ganito. Kasi ko palpit ito. Pero ngayon, thank God, hindi na ako kupalpit. Sige, birthday gift ni God. Ano ba yan? Nadaan ba tayo dito sa gitna? Iwan ko dito. Sige, sa lapag? Daan tayo sa gitna, guys. Ako gano'n. Hindi, huwag sa gitna. Siyempre, ano natin, yung mababangga na. Wait lang, dito kami sa gilid. Parada. Minsan mga simbahan, yung po. Hindi alala. Oops. Ang bakal mo maglakad, mabilis na umam. You need to light me up like a dynamite. Kasi, Uy, BTS pa na nga pala to. BTS. Kim Namjoon. Jungkook! Kim Jungkook. Hanapin niya si Jamie dito. Kaya ko mahanap niya. 1, 2, 1! Balik tayo! 3, 2, This one! Oh, isa-isahin ko. go. V, Suga, Jin, RM, J-Hope, Jimmy, Jungkook, BTS! Hi, Ma. Parang gusto ko ng saging. Niluluto ko lang yung saging. Saging for princess. And saging for me. Ay, iba. Touchscreen. Okay. Excuse me. Good morning, sir. What's your order, ma'am? One piece chicken. Hindi na for me coffee, guys. Cafe Americano for princess.
Ma. Nagalaw ba? Try mo, dalaw nga. Nakala. Ayun, ang galing. Galing. Nakasan ka pa. Parang iilaw siya pag ano. Kasi may, alam mo, pag gumagano Oo, talaga. iilaw. Sige nga. Ang galing. Okay, fine. Naututo. Okay, okay. Alam mo, hindi sinara yung pinto mo. Okay lang. Jebeline pa, Sara. Pumikit agad. Yan o. Oy, ibibigay niya yung tawa niya kasi mahilig sa vlog. Hindi ka naman ito binili. Kanina lang. Kawawa yung Dapat mic. kaya ako maghanap ito. Read between these lines. Go! Feeling fine, 'cause you said this is all you want. No more playing, wishing, waiting. I was taken, baby.